Stay smooth and refreshing. 1 tablespoon aloe vera gel. Maganda sa balat, refreshing, lalo na yung cooling effect nito. Na pinapanatiling moisture at stay hydrated ang balat natin. At 1 teaspoon coconut oil. Na binabawasan nito ang pagka-dryness lalo sa ating mga balat. Dito nga sa ating gagawin, perfect pang season lalo ngayon. Dahil nag-uumpisa yung nagdadry ang balat, dito nga minimintay niya yung refresh lalo yung kutis natin. Na hindi basta-basta nagdadry. Dahil mas kakailanganin natin maging moisture lang ang ating mga balat. At kung mapapansin nyo sa aking paghalo, cream na rin po ang texture nito. Perfect na rin gamitin. Naglagay ako ng kaunti lamang ng liquid fresh milk po. At heto yung magsisilbing refreshing sa balat na pinapanatiling brightening dahil sa lactic acid nitong dala. Sino ba naman hindi gugustuhin ang malambot at napakagandang kutis na pinapanatilihin nitong moisture at stay hydrated. Moisturizing and whitening na rin to, napaka-smooth at napakalinis lalo sa ating mga kutis. Perfect gamitin day at night. At heto na nga yung perfect cream bagay sa season ngayon. Hindi magdadry ang balat na pinapanatilihin nitong makinis at moisture. Kahit di mo na gamitan pa ng lotion, heto'y perfect gamitin para sa balat. Na pinoprotektahan nito pangalagaan ang kutis na hindi basta magiging maaligasgas o dryness po. Perfect for all skin type, heto ang ating gamitin, lalo na rin ngayon at heto'y nasa sa atin pa rin po. Thanks for watching guys, bye!